Ngayong araw guys, no, dito tayo sa may bayan ng Tayog para sa pag-pick up ng rotor. After nito guys, pupunta naman tayo ng Asinggan sa may Makalong ulit tayo guys, no, area natin yan. After naman ng Asinggan, proceed tayo ng Binalunan. Dito ako sa Tayog pa muna, then maya maya na-update tayo pag nasa Makalong Asinggan ulit ako guys, no. Sa mga nais pala magbenta ng modem disconnected rotor, mag-message lamang po sa aking Facebook, Dogs Download po, hanapin lamang sa Messenger. Kaya mag-comment din sa aking YouTube channel. Let's go na, papuntang Asinggan, Barangay Makalong. So guys, dito na tayo sa Barangay Makalong, pero sa dulo pa tayo guys, no? Papasok kasi yung natin bahay ng ating seller, no. So mga nais magbenta ng disconnected wifi rotor, medyo maalat ngayon guys, no. Ilan lang yung napipick up natin ngayon, hindi kagaya ng araw. Pupunta po ako, nakakarating po ako ng mga Paisia, Gimba, Kuya po, Tarlac naman po, Maniki, Kaming, Among Moncada, San Manuel, Vizcaya po, Santa Fe, Aritao, nakakarating din ako dyan. La Union, Rosario, Agubo. Malapit na tayo sa ating pangalawang pick up pala, mismo sa bahay nila ito guys. Ito na yung Barangay Makalong. Pagdating nyo sa may dulo guys, no? Yung sa may Mamihan, may papasok dyan. Doon yung ano natin, pangalawang pick up natin ng mga disconnected rotor. Sa mga nice magbenta dyan, nag-message lamang po sa aking Facebook, hanapin lamang ng Dogs Download sa Messenger. Dyan guys, sa may bagong mag-waiting sheet, meron dyan kaliwa, papasok tayo dyan guys, no? Para i-chat muna natin ang ating seller bago tayo mag-proceed para sigurado. Yan, pagliko dyan, dyan. Ito na nga guys, no, yung nakuha natin dun sa may Barangay Makalong, Asinggan, at saka sa may Barangay Subol, ano. Mukhang galing pa to sa ano, Hukay, So ngayon guys, no, dito ako sa may Barangay Tuboy, Asinggan, yan. Bali, next natin na ano, pipick upin is Poblacion Est, Binalunan, Pangasinan, no. So ngayon, bibiyahin natin ng Binalunan. Dire-diretso lang naman to guys, no. So mga nais magbenta dyan ng mga prepaid, ay hindi, fiber pala, kasi pag prepaid hindi na ako bumibili. Mag-message lamang ako sa aking Messenger. So yan na guys, diretso na tayo ng Binalunan. Baka mag-order na ito pa tayo ngayon mga guys, no? Depende na lang. So tara na guys. So yun guys, medyo malapit na tayo sa ating target, no, sa Poblacion East, pero hindi ko kasi kami sa ating Poblacion East, kaya kailangan natin gumamit ng ano, Google Maps pagdating natin sa may bayan, no. So ito guys, medyo malapit na tayo. Dito na tayo sa Binalunan, pero hindi pa to sa ano. Pagdating sa may dulo guys, merong crossing dyan. Ayan yung puntang San Manuel, Pangasinan. Tapos pag dito ka naman sa kaliwa, sa may tulay, yan na yung Binalunan town proper. Tapos pagdating mo naman sa town proper, save more, dire-diretso yan. Kung pagdating mo ng crossing ulit dun sa may stoplight, pag yung diretso mo yun, isa punta siyang bayan ng Lawak sa Pangasinan. Kakaliwa ka naman, papunta naman yun ng Ordaneta City. Tapos pagpapunta ka naman sa kanan, yan po yung papunta naman ng Pusulubyo, Pangasinan. Yan na po yung dire-diretso na po yung Pusulubyo, Sison, then Rosario, La Union, yan na yan, Aguo, dire-diretso na yan. Yan din sa pagdating ng Rosario, pwede yung papuntang Baguio. Yan naman yung Kinon Road, akyat na yan guys, no. So yun, ito yung kanto saan dito tayo kakaliwa, punta tayo ng town proper ng Binalunan, Pangasinan. Diyan naman sa kanan na puntang San Manuel, Pangasinan. Ito kayo guys, no, mamaya pag nakuha na natin yung ating last target. Bye bye guys, no. Ito na yung sa ating Binalunan, no. Nakuha na natin guys, no. Dito sa may Burger Street, Poblacion East po, Binalunan, Pangasinan.
So ano pa? Balik na tayo guys, back to base na tayo no. Wala na tayo kasi yung order na ito mukhang hindi natuloy. So medyo maalat talaga ngayong araw guys no? So ganoon talaga ang buhay. Let's go, back to base na tayo. Guys no, tapos na tayo sa ating pag rotor hunt. Medyo maalat ngayon guys talaga. Maalat ang pamitas ng mga model. Back to tayog na tayo guys no, dito sa may bayan ng Pinalunan. Next week pala guys, nasa bayan tayo ng Aritaw, Nueva Vizcaya. Dadaan tayo ng Maliko sa Nicolas next week. Back to base na tayo guys no, sa tayo Pangasinan. Ganda talaga ng tanahan kung sa probinsya ka. Ako talaga guys ay hindi taga Pangasinan. Ako po ay ito buong taga Masbate, Southern Tagalog po, Bicol Region. Shoutout sa mga subscriber ako dyan sa mga Bisaya sa Mindanao, mga Bisaya ngayong hapon. Pero tugay na ko dito sa Pangasinan. Nasa 15 years na po ako sa Pangasinan.